Hello mga Kapit, isang pinagpalang araw sa ating lahat, and thank you for watching this video and thank you for visiting my YouTube channel. Just want to share something about what happened nung ako'y nag-livestream nung nakaraan. Nung ako'y patapos na mag-livestream, merong nagsabi na, sabi niya, ako po'y naiyak. Sabi ko, saan ka naiyak? Kasi po na-remind ako na matagal na pala akong wala sa Panginoon. So, alam niyo mga Kapit, I just want to share that may the Lord use this video for us to be reminded na tayo po'y palaging dumikit lang sa Panginoon. Alam mo, kahit gaano ka man nawala, kahit gaano ka man nagpakalayo sa Kanya, He is just waiting for you. At siya po ay sa katunayan na maybe napapanood mo ito, no? Gusto kong ma-share sa'yo na the Lord is knocking at the door of your heart. Alam niyo, ang ganda nung sinabi ni Lord through Prophet Isaiah. Sabi ng Isaiah 30:18, "But the Lord still waits for you to come to Him, so He can show His love and compassion. For the Lord is a faithful God. Blessed are those who wait for Him to help them." Sa sobrang dami nating mga ginagawa sa mundong ito, sa sobrang dami nating gustong makamit, most of the time na nalilimutan natin ang Diyos or kahit ano pang reason, gagawa at gagawa ang kaaway para tayo malayo sa Kanya. Kaya kung ang kaaway ay nagdo-double time para lumayo ka kay God, nako, for sure si God ay mas nagti-triple, 50 times, 100 times na nagdo-double time para abutin ka niya. And actually, itong video na to, I believe, way ni God para abutin niya tayong lahat. I'm just an instrument for you to be reminded na kailangan mong bumalik sa Panginoon. And He is just waiting for you para maiparanas niya sa iyo yung pagmamahal niya, yung compassion niya, gaya ng ating binasa sa Isaiah. Alam mo, mahal na mahal ka ng Panginoon, but maybe most of the time, because of our busyness and also na paglayo sa Panginoon, minsan hindi natin maramdaman ang Diyos. At minsan natatanong mo, totoo nga bang may Diyos? Alam mo, kailangan mo lang bumalik sa Kanya. And right now, He is waiting for you. Dahil sabi nga sa binasa natin, for God is faithful. Tapat ang Panginoon. Alam mo, kahit tayo hindi nagiging tapat sa Kanya, Siya'y palaging tapat sa atin. Kahit bali-baliktarin mo man ang mundo, tapat pa rin ang Diyos. Kahit bumaliktad ka sa Kanya, tapat pa rin ang Panginoon. Kahit baliktarin mo yung spelling ng tapat, T-A-P-A-T, si Lord, tapat pa din. Ganun siya katapat sa ating lahat. Kahit anong mangyari, siya'y tapat sa atin. Kaya bumalik ka lang sa Kanya, naghihintay siya para sa iyo. At sabi nga dyan, pinagpala raw yung mga nagtitiwala sa Kanya. Blessed are those who wait for Him to help them. Sino mang naghihintay para tulungan ng Diyos, sino mang naghihintay para sa saklolo ng Diyos, ay talagang tinutugon niya. Kaya sa nangyayari sa atin ngayon, maghintay ka lang sa kabutihan ng Diyos. And for sure, sa bawat araw ng buhay mo, siya'y kumikilos sa'yo. I hope that this video ay nakatulong sa'yo para manumbalik sa Panginoon. And if you want to grow more about God, just comment and may prayer ka, nandito lang ako. Kaya mga ka-happy day, God is with us. So this is Arjayv TV saying, ang bawat araw ay sumisigla, basta't ang Panginoon ang laging kasama. God bless mga ka-happy day!